manalangin sumasalangan ka sa piliin ng malan mo. Sa amin ang mahali mo, hindi loob sa lupa para sa langit. Kapagin mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Kapagin mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Bagay mo Maria na pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa bayan na pinagpala naman ng anak sa Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Manalangin sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Para